Mulayas ko dire. Mulayas ko. Abroad ako. Ano ko kasabot din ng pamuyuan eh. Abroad ko. Huwag magbota ko. Tama. Huwag magbota ko ron. Huwag magbota ko. Asa mo lang ka pa ingon? Abroad ko. Ano na lang ko din pagka nang ginamos. Huwag ko kasabot ng pamuyuan eh. Abroad ko. Huwag magbota ko. Ha? Huwag magbota ko. Sige mo ka ginumos. Abroad ko. Hindi pa kapilang mo ginakong mungos. Wala ko ganahin ninyo pamuyuan ba? Ano na lang ko nimo pagka nang mag-itlog. Pagka nang ko mag-itlog. Magkagabi hotdog. Wala ko kasabot puro sa ng fast food. Abot ka? Abroad ko. Huwag magbota ko. Wala magbota ko. Wala magbota ko. Wala ko kasabutan yung pamuyuan eh. Kanunay na lang hotdog. Kanunay lang itlog, hotdog. Dili ba sustansya imong pagkaon dako? Kanunay ginamos. Kanunay lang ginamos ha? Wala magbota ko ron. Mo abroad ko. Ginamos ang itlog hotdog. Sustansya mong kayo na. Abroad bang ka? Wala ko kasabot sa mga batasan. Hindi ko rin mo pagkagabi eh. Gikan sa imong trabaho. Hindi ko rin mo himasimason. Muna imong kulang. Namos kanunay imong ipasudan sa kuha. Oh, sige. Ko. Ingani lang yung imong paglantaw sa kuha. Sige ikaw. Abroad ka? Wala magbota ko. Di mo magbota ko ng mula ko karon dayon. Abroad dito. Wala magbuot di mo. Bahalag wala ko eh. Passport, wala ko visa. Basta ako rin maligtamo kung asa ko paingon. Ha? Wala kasi mong kinabuhi. Ako na lang mag-count kung sa akin ani. Pwede magbota ko. Oh, sige lakaw. Nabot na dyan ko. Sige, magdali. Sige lakaw. Sige, abroad dito. Wala magbuot di mo. Lakaw na. Magdali. Wala kasi mong kinabuhi. Yes, po din balayan eh. Wala ka niya. Lakaw na. Magdali. Mulayas ko, mulayas ko. Mulayas ko, balayan eh. Uy, makatulong ako. Makatulong ako, okay? Kaya mapas mo ka. Di ka magbalon. Yan ako, tadyo ko ni mo ha. Mulayas ko ron. May magpuot. Mapas mo ka. Mahala, mapas mo ko. Basta pagkaroon. Mulayas ko. Balon na ni. Ay, mapas mo ka. Ako na rin ako. Ako na isunod sa kong bag. Basta karoon daw. Mulayas ko. Uy, magbuot ako. Ang itlog ako na ipasyapi. Ang itlog, ang hotdog ako na ipasyapi. Kwarta, tagay ko kwarta. Ako na, iwan ko pa dala ko na. Sige na, magdali. Magdali, ako na. Wala ko ko? Wala ko na. Magdali. Lakaw. Lakaw na. Isa pa. Isa. Mulayas ko? Oh, layas. Ano ba yung gusto mo layas ka? Layas ka! Magdali. Ay, ko pala kuta. Lakaw na. Ay, tinudan na ng imo ah. Sige, magbuti mo. Kung saan mabigil ko kayo mo. Lakaw na. Oh. Isa. Binuang lubya to. Hindi ka kang istorya ha? Mayroon pagkamay akong hotdog. Layas na! Kaya kuha niya akong itlog. O itlog niya mong ganun day. Anong ako mga hotdog? Binuang ka to. Ano, layas ka rin eh. Ay ko pala kuta. Mayroon pagkamay akong hotdog. Kaya kuha niya akong itlog. O itlog niya mong ganun. Hindi ka layas. Mulayas sa dyan ko ni mo? Lakaw na! Layas na! Lakaw na! Lakaw na! Lakaw na! Lakaw na! Mulayas ko? Oh, lakaw na! Binuang naman to. Ah, sige na! Binuang na to ba? Sige na! Binuang na to. Ito tinuod. Sige na! Palayasan din ko ni mo? Palayasan din ko ni Ah! Binuang naman to, God. Binuang naman ko to. Uy! Binuang naman to ba? Ate ba? Binuang na to. Binuang na to ba? Binuang na to. Lakaw na! Binuang na ganito ba? Binuang na ganito. Tinodon po.